Good morning! Uy! Suplado talaga tong kakash na to. Good morning! Ay! Uy! So, kausap mo? Hindi sobrang init dito, Chen? Mainit kagabi. Yung dalawang fan nila. Hayaan mo. Next na tong ano. Sa iyo. Morning! Kichul! Ayun na po kasi pag kong pamangkin. Sabi ko nga sa kanya, dito na lang siya kay lola niya maiwan eh. Gusto mo ba, Chol? Kasi iniisip nila, nila Mika nga. Or nila. Yan. Dito mag-aral itong mga bata. Gusto mo ba dito, Kakash? Ha? Gusto mo dito mag-school? Opo. Opo. Boxing. Matay tayo dyan. Kasi ayun lang yung school, oh. As in, literal na katabi lang talaga, guys. Over the bakod lang. Na. Kaya kahit pag late na silang gumising, okay lang. Itotos na lang sila dyan ni lolo niya. Papuntang school. Ano? Dahil may guard sa gate yung nag-check ng mga late, no? Oo. Sila hindi ba, kasi over the bar. Bordo bakod lang. Lalagyan na lang daw dyan ng ng hagdan. Dyan na kayo dadaan na. Gusto niyo yun? Magkakaroon ng high school dito, Chul. Gusto mo ba? Olo, magkaroon ka din ng kulambo. Kuskus kulambo ka na rin. Uy, magtututbrush na si Yumi. Isabela siya. Nilalamig ang chuboy, oh. Ginaw ka, chuboy. Giniginaw ka, chuboy, boy. Ang cute ng gupit mo, no? Saan nagupit sa'yo? Inong barbero yan? Ha? Hindi tinapos. Hindi tinapos? Tinamad na. Pero naka-charge na yung Pwede mo nang yan, mama. Happy birthday! Uy! Ayan, nakumpleto rin yung tatlong magkakapatid. Nasasakyan. Dito na si oh. Bakit nilagyan ng gecko? Si Lucas niyan. Dito na si Taylor. Dito si Tonyo. Diyan si Tonton. O, diba? Puro letter T yung nila. Yung pangalan nila. Hi. And si Inang Reyna. Hello, mother. Ayan ang exercise ni mama dito. Magwalis. Walis, walis, walis. Yan, yung mga dahon. Sayang yung itong guys, kay Mito. Sobrang taas kasi. Ang dami niyang bunga, nalalaglag lang. Kung medyo mababa lang yan, may maakit sana yan, no. Ayun, doon na Ayan, naglalaglagan lang. Ang tamis pa naman. Ayan, Oh, kala mo tamis pa naman yan. Ito na, inipunan lang dito sa gilid. Sabi ko nga, sayang eh. Kung mapakuha, sana maipamigay man lang sa Pasay sa mga bata. Ay, naku, ito pa dalawa. Tiyan. Nag-uwi pa talaga si mama nung Actually, pinaprint niya to kay Rico. O, diba? Walang mahanap na na tarp ni Marcos. Yan, nagpa-print siya sarili niya. Marcos yarn. Galit na galit naman si Bunso. Kasi hindi naman kami guys, hindi kami, sorry kung medyo political to. Kaya yung iba sa amin Marcos, yung iba Lenny. So, pag nagkakadiskusyonan, lalo na syempre mga estudyante, di ba? Yung ganyan. Ba't niyo mabuti magdana? Si Bunso galit na galit. Ganyan. So, inayaan lang namin na So, di ba? Choice natin kung sino iboboto natin. So, respect. Char. Tawan-tawa talaga ako kay Bunso nung isang araw na kumakain kami. Talagang si Dayan, PUP din yan, di ba? PUP graduate yan, talagang sila, nagdedebate sila regarding sa mga ganyan. Ako inumalis talaga ako, sabi ko, pa-safety tayo na ganyan.
So, yeah. Pero ako talaga guys is BBM ako. So, sa mga friends ko na makaleni dyan, friends pa rin tayo. Please, wag naman yung nagkakasiraan na. Kaya sabi nga ni mama, huwag tayo mag-away-away sa sa mga presidente natin. Boto natin kung sinong gusto nating iboto, diba? Kaya nga eh. So, yun. Ano parang naman yan? Choice lang talaga natin. May kanya-kanya tayong choice. Huwag nating diktahan kung sinong mga iboboto ng friends natin na hindi tayo same ng presidente na sinusuporta whatsoever. Ayan, naging political na tuloy tayo. Kasi nakita ko yung ni mama. Yung poster. I mean, mga tarp. So, ayun lang. Let's see na lang kung sinong mahahalal na next president. And kung sino man yan, diba? Para sa Pilipinas lang din naman yung nila. Yung gagawin nila. And hopefully, okay yung ekonomiya natin. Yan lang. Ito yung namin, pangatlo namin. Yet, tingin ka nga, Yet. Yan. Bira nyo makita. Yan ang nanay ni Jada. Inano lang ng 200. Ano may? Yung sila na namitas. Oo. 200. Sabi ko, sige nga, kisa naman na. Pitasin nilang yung Dapat 200 isang sako. Nasasayang. Oo, dapat isang sako. Okay lang yun, kasi nasasayang din naman yan. Tingnan mo yan, oh. Parang ibebenta nila, ganon. O baka may gusto pa Ayoko, Baka may gusto pa umalalada. Bubulol na ako. Ay, may mga buto niyo. Pwede pa itanim, Sa taas, me. Ay, kailan tayo aakyat, me? Tara. Ngayon, pinitensya. Tara. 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 Teka. Natin yung pinagawa. Oo nga. Tara. Diba? Kabigla ang yaya. Kaya tayo dun sa sa bundok. Magano lang ako magpajama lang ako. Ay, yung birthday girl! Tingnan muna natin yung birthday girl. Wow! Ay naman talaga. Happy birthday! Balambas ne! Happy birthday! Jesus! Tingnan mo yung bike mo. Ni ate, Hayaan mo na birthday naman daw ni ate. Hindi pala ni ate Shun ngayon, May ngalis ka dyan. Jesus! Nagising dito ka siya. Siyempre. Tingnan mo, puro na nga yung Ang palaya na ko yung bilog, Hello! Morning! Good morning, Gianna! Wala pa sa wish siya. Wala pa. Tulog pa ate. Binuhat nyo na ate. Good morning! Saan ka natulog, boy? Doon sa kwarto. Sabi nila. No? Ayan, bukas na lang kasi tanghali na daw pala. Yung init, pwede rin. Kaso malalasing ng Saturday kasi siya Oo nga. Bukas na lang, umaga. Kasi ngayon tanghali na talaga Mainit na sa Pwede rin mamaya hapon. Pwede. Ngayong hapon na lang. Mga 4. No? Oo. Sige, mamaya na lang. So, cancel. Maya na lang daw. Para makasama si Kambo. Makapagduyan. Sa mga Kambo. Uy! Uy! Ang bilis niya manakbo Napagod ako dyan kahapon Kakahabol Ako na nakapon dito Yan pa, na lang yan para pagtanim ulit. Yung garden ni Mama na naging vegetable garden, di ba? Hindi, actually, papagawa ko na lang itong swimming pool. Ito. Charot. Puro dahon yung swimming pool. Cannot be kasi wala pa namang nawasa dito. Pwede mag-swimming pool talaga. Sa bayan na. Pag tumama tayo sa loto, bili tayo sa bayan. Lote sa bayan. Ito lang yung nakasurvive sa natin, sa binili natin na pine tree. Hindi naman to pine tree. Ano ba to? Ang tawag dito? Christmas tree. Yung ginagawang Christmas tree to, diba? Ay, hindi. Tapos may saging. Sabi, ano kayong pine tree? Pero hindi ito yung talaga. Ang dami pa pala dito, Mama. Itatanim mo. Pakit mo na rin kaya ito. Ipayad mo na. Ayun pag-ulan din.
Itatanim doon? Yan doon eh. Ah, okay. Magaling din to sa ano, sa tanim dito sa ano, Sa mga ano daw, bakuran. ilira yan ni Papa mo doon sa mga pagitan. Siya nung pinakatanda. Pero kung ano, huwag mo tabi-tabihin. Hindi ah. Dapat ilang meters yung ano nila. Ano, 8. Walong, Di pa? walong di pa? Buhay na. Ang layo naman. Ano ba yung 8 meters? Malayo na yung 8 meters. Akit silang dalawa. Labas nyo na yan, dali. At i-set up natin yung swimming pool. Lalabas muna namin si Taylor. Pool. Yes! Dito! Dito! Asan? Anak ng toko. Dito sa labas. Dun. Yan. Ba't mo kasi pinasok pa yan? Kadyo ka ta. Ano kami pupunuhan. Pupunuan. Pupunuhan. Baka ano, baka tawag dito. Jeanette! Sinet up na namin yung kaninang umaga yung ano, swimming pool. Kaso, walang tulo. Itong sinasabi naman na free ano, free tubig. Yan nawalan. Tapos sobrang ikli lang nung ano, nung hose na nabili ko. Kaya kanila ba si Taylor tsaka si Tonton. Tapos dito namin inano. Sakto sana mainit ang panahon magsiswimming mga bagay. So ito guys, ano lang to, tubig poso. Ayun oh, inano na lang. Pinagdugtog-dugtog na lang na PVC. Tapos mga hose doon. Yan, kanina pa yan, binubomba lang namin. Buti nga hindi lumalabo eh. Kasi yung anong pinaalala namin, baka lumabo pag sobrang nabigla yung ano, yung pagbobomba. Yan, so far hindi naman. Kasi ayaw nila na mag-swimming na kami sa ano, sa Maharlika. Dito na lang daw. Sa bagay, mga bagets lang naman. So, ang laki din yung nabili ko kahapon, no? Tinan nyo. Oh, manawa sila dyan kakalangoy. Kaso, ayun nga lang, pahirapan yung pagpuno. Pero, tsaga-tsaga lang. Palit-palit na lang ng taga-bomba. Ito sana, pwede na rin sana tsagain kung lalagyan ng ano, ng filter. Kasi medyo, ano siya, madumi. Ayan o, kapag sinasalin ko na dito na ano, isasalin ko sana doon sa swimming pool. Maano may mga lumulutang. Sabi ni Nene, di daw kasi naka-filter ito. So yun, ito pwede ito pang ano siguro ng halaman. Yun, pang hugas ng sa aso, panligo. Pero hindi pwede sa damit. Kasi yung mga tiny bits na ano, na dumi talaga. Madumikit lang na sa puti. Yan. So, matagal-tagal pa magkaroon ng nawasa dito. Ayan o, binili ko kahapon sa, ano, sa hardware. Saan na naman kayo galing? Ha, birthday girl? Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Shani! How old are you? How old are you? 3. Sabihin mo ganito ah. 3. Shane! Ganito. Namuy. 3. How old are you? 3. Years old. Opo. Ikaw, how old are you? 5. Ikaw, how old are you? 6. 6 na ta? Ah, okay. Magsi-7 siya sa November 14. Okay, okay. Oh, wag nyo munang ano yung pool ha. Malapit-lapit na. Malapit-lapit na rin sa katotohanan. Para ma-enjoy nyo mamaya. Oh, nauna na yung dalawa oh. Oh, tama na. Tama na, bis na daw. Bis na. Bis na. Ah. Gianna. Langoy na, bibi, dali. Ayan, tama na muna yan sa kanila para ano, nakakaganyan-ganyan. Dali, Gigi. Ay, pa, ano? Huwag kang pupo dyan, ha? Oy, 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 ay, natatahimik oh. Oy, Walang ganyanan. walang ganyanan. Opa. Walang ganyanan ha. Ito talaga eh, pag nagkaroon ng ano, ng, tagdan, ng nawasa dito, papahukay ko to gawin kong swimming pool. Ayan. Kasi wala pa nawasa eh. Garden na muna siya. Oy, Muruami. Kambo na naka-pink. Majin Buu. Langoy na, dali. Langoy na. Langoy na. Swim na, baby, swim na. Sim na. Swim na, dali.
Oh, oy. Oh. Ano, giniginaw ka na? Bis na. Ay, bisa. Bisa din daw. Sabi mami, oh. Bisa daw. Uy, galing mag-swim ni Shani, ah. Bisa daw. At ayan na nga po sila. Aba, nag-ano pa kayo, ah. Nag-rush guard pa kayo, ah. Akala nyo naman ng resort. Feeling nyo nasa resort kayo? Ha? Oh! Oh, Lucas, tama na. Bis na. Ito dapat ito. Tapol. Ganito ang buhay ng may sinuso. Tabo, tabo. Mawasidus. Tabo. Tabo, tabo. Ay, wala din mga bagets kami naman. So, dinadagdagan lang yung ano, yung tubig. Oo, dumadive yan. Dumadive yan. Ayan, ayan, ayan. Antayin mo. Ayan ang sinasabi. Pag ganyan-ganyan yan, mamaya nasa loob na yan. Kawa. Kawa. Ha?